Takot na bulis sumalpok. Isa pa, Jeb! Sirain mo pa yung kotse mo, puking ina ka. Anep! Puta, hindi na. Hindi na masira sana yung camber mo. Ay, tumigil ang puta. Jay, ano masasabi mo? Wala, putang inang yung driver na yan eh. Bakla naman yan eh. Yung inang yan eh. Wala pang ko. Siya pa! Sabas pa. Dito, hindi ko nakikita eh. Kita tayo kasi. Hindi, isa pa yung ikot. Durog na yung cutter speed kasi nga. Ha? Yung ganun mo yung... Durog na yung likod ko, baka hindi na. Baka masira na yan eh. Ay na, isa lang, Jeb. Nahuli lang ng konti si ano eh. Nahuli na ng konti na. Lahat talagang kwenta, opinion. Oh, sabihin mo. Wala, ito ka Jeb oh. Ito ka Jeb oh.